Oncongkwo. Matapang, marahas at tradisyonal na mandirigma ng Omofia. Nyowe, anak ni Oncongkwo na may mahinahong kalooban. Obie Erica, kaibigan ni Oncongkwo, makatuwiran at mapanuri. Pari o misyonero. Mr. Brown o Reb Smith, simbolo ng kolonisasyon. Sa nayon ng Omofia, walang higit na kilala kaysa kay Oncongkwo. Siya ang mandirigmang tinalo si Amalinse, ang walang talo. Dahil dito, itinaas siya ng bayan bilang haligi ng lakas at dangal. Ang tunay na lalaki ay hindi umiiyak, ang katapangan at ang kamahalan. Hindi ako magiging tulad ng aking abang si Unoka na mahina at takot sa trabaho. Ngunit kaibigan, hindi ba ang galit ay ang nagdulot ng pagkawasa? Ang kahinaan ang tunay na pagkawasa. Narinig ko! Baka raw sa puting dayuhan, sa kanilang simbahan. Ba't kailangan natin patay ng mga walang salang na bata na para si Ikemefuna? Ang Diyos na Diyos na walang kapatawaran. Umalis ka sa aking paningin. Wala na akong anak. Sa puso ni Oncongkwo, ang bigat ng kahiyan at puot ay lalong lumalalim. Ngunit sa katahimikan ng gabi, alam niyang unti-unti nang nagbabago ang kanyang mundo. Mga kapatid, ako'y narito upang padala ang liwanag ng Diyos. Tanggapin niyo si Kristo at iwanan niyo ang kadiliman. Ngunit may sarili kaming Diyos at batas. Ang lahat ng ito ay gawa ng amang mangan. Sa ilalim ng langit, isa lamang ang Diyos. Unti-unting nahati ang nayon. Ang mga bata at may hina sa puso ay lumapit sa bagong pananampalataya. Ang mga matatanda ay natiling matatag sa tradisyon. Sa gitna nila si Oncongkwo na hindi matanggap ang pagbabago. Nakita nila si Oncongkwo nakabitin sa isang puno. Isang mandirigmang bumagsak sa sariling kamay. Ang taong lumaban sa kahinaan ay tuluyang napilitan ng pagbabago. Ang dakilang puso ay bumigay sa bigat ng panahon. Hindi niya kayang mabuhay sa mundo, hindi na kanya. At sa gayon, nagwakas ang panahon ng Omofia. Ang mga bagay ay nagkawatak-watak at walang makapagsasabi kung kailan pa muling mabubuo. Nagsimula sa simple na pasulyap-sulyap, magpapapansin sa'yo. Umabot sa palitan ng mga mensahe.